Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Sa ating pagsisimula, tayo muna ay sandaling manalangin. Paano nga ulit manalangin ng isang mabuting bata? Kamay ay ititiklop, ulo ay iyuyuko, mata ay ipipikit, at tayo manalangin. Panginoon, dakila ka po sa lahat at lubos kami nagpapasalamat sa oras po na ito na ipinagkaloob niyo sa amin upang kami ay makapakinig na naman po ng panibagong story sa aming Children's Hour. Gabayan niyo po ang aming guro at kayo na rin po yung mga kasama naming nanonood at nawa ang bawat isa ay maraming matutunan at madala sa araw po na ito at maibahagi rin po namin ito sa iba pa po naming mga kasama, lalo na po sa mga batang kagaya namin. At ito po ang aming panalangin sa pangalan mo Jesus. Amen. Ating balikan ang ating mga pinag-usapan noong nakaraang Sabado. Magtatanong si Teacher Mai at pipili kayo ng sagot ninyo sa mga pagpipilian na makikita nyo sa ating screen. Kung maaalala nyo, noong nakaraang Sabado, ang napag-usapan natin ay patungkol sa pagrereklamo ng mga Israelita sa kanilang pagkauhaw habang sila ay nasa A. Dagat, B. Desyerto, o C. Simbahan. Saan kaya ito? Letter B. Tama. Sa desyerto. At dininig ng Diyos ang kanilang daing, kaya siya ay nagpakawala ng tubig mula sa isang malaking A. Bato, B. Dahon, or C. Kahoy. Tama. Letter A. Bato. Nangyari ito sa pamamagitan ng buhay ni... Sino kaya yung prophet na yon? A. Si Moses, B. Si Abraham, or C. Si Joshua? Tama, si Prophet Moses. Pero dahil sa pagkainis ni Moses, nakalimutan niya na ibigay sa Diyos ang papuri sa nangyaring himala na iyon. Inangkin niya na siya ang dahilan kung paano nagkaroon ng tubig at hindi natuwa ang Diyos dito. Dahil dito, hindi pinahintulutan ng Diyos na si Moses ang magtuloy ng pangunguna sa mga Israelita patungo sa ipinangako niyang lupain. Bukod dito, natutunan din natin na sa ating mga panalangin at pagdaing ay nakikinig ang ating Diyos. Kaya tayo ay dapat na patuloy na magtiwala sa Kanya sa lahat ng panahon. Ngayon namang araw na ito, may panibago na naman tayong matutuklasan patungkol kay Moses at sa mga Israelita. Handa na ba kayo? Kung handa na tayo nga ay mag-thumbs up. Ayan, mukhang ready na nga tayong makinig. Kaya, tara! Moses at Mount Sinai. From Book of Exodus chapter 19 to 24. 3 months after crossing the Red Sea, the Israelites camped in the desert at the foot of Mount Sinai. Moses climbed up the mountain where God spoke to him. You have seen how I brought you out of Egypt. Tell the Israelites, if you obey me, out of all nations I will make you my treasured people, a kingdom of priests and a holy nation. Moses climbed back down the mountain to tell the leaders of the people what God had promised. Together, they responded, "We will do everything the Lord has said." Moses climbed back up the mountain to give God their answer. God told Moses, I am going to come to you in a thick of cloud, so the people will hear me speaking to you and will trust you. Moses reported that the Israelites had said they were ready to fully obey God. Tell the people to get ready to consecrate themselves today and tomorrow. God commanded, Have them wash their clothes and be ready by the 3rd day because that's when I will come down. God told Moses to put a limit around the mountain, as anyone who touched it would die. Only when the ram's horn sounded a long blast could they approach the mountain. Moses gave everyone God's instructions. They washed their clothes and prepared to consecrate themselves to God. On the morning of the 3rd day, there was the thunder and lightning,
and a thick cloud over the mountain. There was the sound of a loud trumpet blast, and everyone trembled. Moses led the people to the foot of the mountain. The Lord descended onto Mount Sinai in fire. Smoke billowed up like a furnace, and the whole mountain shook. The sound of the trumpet grew louder and louder. God called Moses to come to the top of the mountain. Warn everyone to stay outside the limits around the mountain and set it apart as holy. God told Moses, Then return to the top of the mountain with Aaron. Moses went down to warn everyone that the mountain was holy and they must not approach any closer. Then he and Aaron climbed back to the top. God then gave his laws for living to please him. You shall have no other gods before me. Don't make anything to be worshipped or bow down and worship anything but the Lord God. Don't misuse the name of the Lord your God. You are to work for 6 days, but the 7th day is a rest day set apart for God. Respect your father and mother so you may live long in the land the Lord your God is giving you. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not tell lies. You shall not envy after anything belonging to someone else. The people below remained at a safe distance, trembling with fear. God gave Moses more instructions to help them live at peace with him and each other. Moses wrote down God's laws and then told everyone what God had commanded. "We will do everything the Lord has said," they all replied. The next morning, Moses built an altar to God at the foot of the mountain. Young bulls were sacrificed, and half of their blood was splashed on the altar, with the rest put in bowls. Moses then read God's laws to everyone again. "We will do everything the Lord has said," they promised. "We will obey." Moses then sprinkled the blood on them and said, This is the blood of the agreement God has made with us. Moses then led the leaders up the mountain where they saw God, but he spared their lives. Under God's feet was something that looked like a pavement of bright blue marble. The leaders ate and drank on the mountain. God then asked Moses to come to the top of the mountain on his own, where he would write his commands on tablets of stone. Joshua, who had led the Israelites into battle, accompanied Moses halfway up Mount Sinai, where he waited for him to return. The cloud covered the mountain for 6 days, and then, on the 7th, God called to Moses. He went into the cloud, where he stayed for 40 days and nights. Sa ating story na nakita at napakinggan, nakita natin kung paano kinausap ng Diyos ang mga Israelita. Siya ay nakipag-usap sa kanila sa pamamagitan ng kulog at kidlat at malalaking usok. Walang nakikita ang mga Israelita kundi usok lamang, at dahil dito, sa una sila ay natakot sa Kanya. Pero dahil sinunod nila ang mga sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Moses, ay maganda ang naging tagpo ng kanilang pag-uusap. Dito rin, nabigay sa kanila ang 10 utos na kailangan nilang sundin habang sila ay nagpapatuloy sa paglalakbay patungo sa ipinangakong lupa sa kanila ng Diyos. Tunay na kamangha-mangha yung mga natutunan natin sa story natin ngayon. Natutunan natin mula rito na kung tayo ay susunod sa Diyos, tayo ay mapapabuti. Dapat ang kanyang mga utos ay ating isinasa puso at isinasa isip. Teacher, sa paanong paraan po kaya natin ito maipapakita? Maipapakita natin ito, mga bata, sa pagsunod sa ating mga magulang, sa ating guro, sa mga nakakatanda sa atin, at pagiging mabuti rin natin sa ating mga kapwa.
Kaya mga bata, lagi niyong tatandaan yung mga natutunan natin ngayong araw. At bago tayo sandali maghiwa-hiwalay, tayo muna ay manalangin. Kamay ay ititiklop, ulo ay iyuko, mata ay ipipikit, at tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo sa amin at lalo higit sa mga natutunan po namin. Naway patuloy naming alalahanin na kami ay dapat na magtiwala sa inyo at sa tuwing kami ay maguguluhan, alalahanin namin na muling sumunod at i-align yung aming mga puso't isipan sa pagsunod sa iyo at nawa ay ma-apply po namin ito sa mga gagawin pa po namin sa buhay namin sa mga susunod na araw. Gabayan niyo rin po ang aming pamilya at kung sino man po sa aming mga kakilala, kaibigan, minamahal sa buhay ang may mga sakit, nawa sila po ay inyong pagalingin. Mahal na mahal ka po namin, patuloy niyo pong ingatan ang bawat isa kung nasan man po kami ngayon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga bata, paalam!